I think may bago na akong love. Much awaited launching of Mitsubishi X-Force. Alright, so ayun nga guys, nandito tayo ngayon sa Mitsubishi Angeles City and we are to witness the unveiling of X-Force. Grabe, dati nakikita ko lang to sa patalastas sa YouTube eh. Bagong-bago sa atin. Yes. And kagandahan ngayon is mahahawakan na natin sila. So guys, if you wanna know more about this unit, samahan niyo po kami sa video na to. So tara, Let's let's go! go! So ayun guys, nasa loob tayo ngayon sa isa sa mga unit natin. Yes. And ito yung top of the line. Yes, ito yung GT CVT na X-Force na bagong release ng Mitsubishi. Grabe, anong nagustuhan mo bro? Actually, this is a new model talaga. So wala siyang pinalitan. Bagong release ito ng Mitsubishi. Isa sa mga nagustuhan ko is a partnership siya with Yamaha. Yeah, actually Yamaha guys, ito. So sound system natin, ito siya. Yamaha. So isang i-feature lang yan sa mga magustuhan nyo dito. Another feature is itong dashboard natin bro. Yeah, so ito Look yung at kanilang this. LCD. Napakalaki na. At the same time, napaka-friendly. Aha. Friendly na rin yung kanilang LCD. Grabe. Na-turn on natin yung kanyang dashboard. Actually, naka-turn on yan yung engine niya. Sobrang tahimik bro. So napakatahimik niya, nakaka-amaze siya. Imagine, wala kang maririnig. Wala kang maririnig. Pero this is an fuel engine. Fuel? Fuel engine siya, hindi siya electric. So Yes. just a fuel engine, pero napakatahimik. Yes. Yan. Additional bro, yung vibration. Yes. Solid. Parang almost zero. Oh, meron siya, pero hindi mo feel. Hindi mo feel yung vibration niya. And look this one. It's hindi siya leather eh. Hindi Pero parang tela. Mhm. Parang siyang tela. And meron siyang mga ambient light. And then ito na yung mga modes, no? Oh, mga ano lang yun, mga buttons. Buttons, so. And then ito yung dashboard, bro. Ito yung dashboard. Ito yung ating pinaka Monitor. monitor. Okay? Ang laki. Touchscreen. Ang laki. Touchscreen na rin siya. Alam ko napapalitan to. Imagine, ang wallpaper mo, pwede na rin ano. Wow! Ganyan ang wallpaper ng bagong X-Force. Force. Okay, nice bro. Nice, ganda. So, I think may bago na akong love. Isa sa mga bagong feature ng X-Force, Hands-free. hands-free na siya. So, dahil ito yung GT, ito yung top of the line. So, susubukan natin. Close it.